Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Ating pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ating ting pinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children. Amen. To the whole beloved Almeda family. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen, at maging sa kanilang pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vincier, praise the Lord, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, amen, ating pong midweek service, at tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito upang atin po siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? At tayo po ay magpupuri, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos bilang pasasalamat, amen, sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na ginawa sa bawat isa sa atin. Amen? Tayong lahat, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen? Binago yung ating mga buhay. Amen? Nilutas ating mga problema, mga suliranin, pinagaling ating mga karamdaman, mga minamahal. Amen? Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, na huwag nating pababayaan ang ating pagkakatipon, lalo na mga minamahal, at ating namamalas na nalalapit na ang araw ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Malapit na po ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Kaya ang ating pong dearly beloved parents in the Lord ay laging nagbibilin, mga minamahal, na huwag tayong umabsent sa gawain ng malapinon. At dapat, sabi po, lagi po tayong maaga upang tayo pa po ay makasama sa mga pagpupuri, mga minamahal. Amen? Makapagpuri pa tayo sa ating dakilang Diyos sapagkat sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan po sa pagpupuri, mga minamahal, sapagkat ito'y nakalulugod sa ating dakilang Diyos. Doon po sa langit, mga minamahal, mga anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Laging nagpupuri, hindi tumitigil, mga minamahal. Take note, hindi tumitigil sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kaya dito sa lupa, mga minamahal, amen, tayo na po ay tinuturoang magpuri ng ating dakilang Diyos. Amen? May kapangyarihan, mga minamahal. Tulad ng isang puno, mga minamahal, amen, ang puno kapag nagpupuri, mga minamahal, sumasayaw ang puno, mga minamahal. Amen. Ang puno, ang mga tuyong dahon, ang mga tuyong sanga, naglalaglagan yan, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, kung tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ano mang karamdaman meron tayo, ano mang suliranin meron tayo, ano mang pagsubok na ating pinagdaraanan. Tulad ng isang puno, kapag tayo po ay nagpuri, yung ating mga problema, karamdaman, suliranin, yan po, malalaglag din po yan, maaalis kapag tayo nagpuri sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? Gamitin natin ating mga kamay, ipapalakpak natin yan sa ating dakilang Diyos, mga bibig, amen, nahihiyaw ng malakas, na hallelujah, praise the Lord, na sinasabing magkaingay ng may kagalakan sa dakilang Diyos, amen. Ating mga paa, ipapadyak, iindak, mga minamahal, amen. Gagamitin natin lahat ng parte ng ating katawan sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay nihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, at sama-sama po tayong dulmulog sa trono ng biyaya at sa kalangitan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo,
Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, maraming pong salamat malapit noon at sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, malapit noon sa kalayaan o malapit noon na kami makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang pagkasasala. Sa mga oras, di po namin nababansin ang mga sarili. Sa oras na di po namin nababansin ang mga sarili, umalapin noon. Hallelujah. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapin noon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain mula sa mga papuring awitin, joyful psalm, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, sa mga minamahal naming mga kapatid, hallelujah, na mabibigyan ng pagkakataon, makapagpasalamat, ihayag ang iyong kadakilan sa kanilang mga buhay, malapit noon. Hallelujah, samahan mo po sila, mag-isang mga mag-a-assist sa kukuha ng magpapatutuo. Lagisan mo po ang mga papuring awitin, iaalin mga pinagpalang mga awit sa araw na ito, na kumilos ka malapit noon sa aming kalagitnaan, hallelujah, na ibuhos yung matabi sa banal na presensya. Puspusin mo kaming lahat ng Santong Espiritu malapit noon, at patuloy mo kaming turuan malapit noon, tulungan makasunod sa iyong banal na kalooban, lalong-lalo sa aming pagbibigay ng aming kasampung bahagi at handog o malapit noon. Gawin mo po kaming tapat malapit noon, buksan mo pong pangunawa kaisipan na manag-aalinlangan malapit noon, at sigit sa lahat malapit noon, hallelujah, sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin namin pinagpalang mga aral o malapit noon, lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong mga salita malapit noon, hallelujah, na ito po'y tumimo malapit noon, hallelujah, sa aming mga puso't isipan, na aming pong itong ipamuhay sa araw-araw na buhay o malapit noon. At sa aming mga minamahal na mga kapatid na naglalakbay patungo po sa banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, mag-isa labas man ang bansa, pag-ingatan mo po sila malapit noon, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, provide mo po kala pamasay, kala sasakyan, hallelujah, kabagan mo po kaming lahat malapit noon, samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamanap na Jesus. Amen. At tayo po'y umawit muna ng isang malumanay na awitin sa ating po pinakamamahal na Peng Jesus. Iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papurian, pagsamba ang sa iyong iaalay ng buong buhay ko. Sa iyo lamang, Jesus, sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka
sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa iyong iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Oh, He is our God, and we are the people of His pasture and the sheep of His name, just the sheep of His faith. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Even to my words, O Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My there is Lord in the morning. Will I awake my prayer and
God. To my worst, O Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Where there is Lord in the morning, will I awake my prayer, and to thee end will look up. Lay your hands, mighty Lord, on the race. Lay your wonderful hand on the fairway. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the seas. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You laid your hands, mighty Lord, on the race. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only do it wondrous thing, who only do it wondrous thing. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. All great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Praise to the Lord, all His servants of the Lord. Praise to the name
of our Lord, there is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, there is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pangungusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pangungusap mo. O ayaw kong makulang sa kapangyarihan mo, ayaw kong makulang ng kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pangungusap mo. Ayaw kong makulang sa kapangyarihan mo, ayaw kong makulang ng kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagulaan. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan, maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtaan. Halina't tayo ay maghalay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang bigaya mo sa'kin, kaya't ika'y
ay aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may luwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y sumamba, amen, at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin ka. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang ano ay malapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamay pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Jesus, you are too good to me. Oh, that is Jesus. You are too good to me. Oh, that is Jesus. You are too good to me. You've been good. We praise your name. And when I think of where you brought me from, how you lead me all the way. And when I think of where I could have been, I just got to stop and swing. Oh, there is Jesus. You are so good to me. Oh, there is Jesus. You are so good to me. Oh, there is Jesus. You are so good to me. You've been good. We praise your name.
papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting makalangit, sabay-sabay humihibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ang iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap pa, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupulit para sa Diyos. Nahati ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, ng pagsamba, ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap pa, lungkot ay naglalaho. May awit,
may sayaw na pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Ang loob niya ay kapayapaan, loob niya ay kagalakan, ang loob niya ay kalakasan. Sa bawat pusong napapagal, kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Jesus, kailan may di kita ipagpapalik, pagkat sa piling mo'y lagi. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Amen. Hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoon. Jesus, kailan may di kita ipagpapalik, pagkat sa piling mo'y lagi. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Bukay sarap pumawin, awiting makalangit, puso mo'y umiitak sa tuwa, sa gala di kaya. Paglaman mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa gala di kaya. Mga awiting makalangit,
noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, mula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalagi, oh, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, mula nang si Jesus ay makilala. Na magwiting makalagi, oh, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, mula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino mang hahadlang. Ito'y sa niya ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. There is a bright light that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can heal the lonely empty feeling, He gives you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it, or try to that's why. And He will give you more, much you could hope for, much more that you could ever realize. You can experience something that is wonderful, you can experience something that is grand, you can experience something that is marvelous, if you let the Savior take you by the hand. There is a bright new life that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can fill the lonely empty feeling, He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it, or try to comprehend the house and why. And He will give you more that you could hope for, much more that you could ever realize. You can experience something that is wonderful, you can experience something that is grand, you can experience something that is marvelous, if you let the Savior take you by the hand. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y di parusahan
doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus wina, bigay niyang kagalingan, purihin siya. Amen. Bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya. O si Jesus wina, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus wina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. For Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Oh, glory, glory. Hallelujah, He is all and all for me. Oh, victory, oh, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Oh, glory, glory. Hallelujah, He is all and all for me. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise
the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. Spirit says the Lord. It's my Lord by power, but by my spirit says the Lord. It's not by might, Lord by power, but by my spirit says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit says the Lord. I shall not be moved. I shall not be moved. Just like a tree that's planted by the water, Lord, I shall not be moved. Jesus is my Savior, I shall not be moved. In His love and favor, I shall not be moved. Just like a tree that's planted by the water, Lord, I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved. Just like a tree that's planted by the water, Lord, I shall not be moved. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It keeps me dance for joy. It's just a wonderful thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings, and that the sons of God believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. He's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It keeps me dance for joy. Such a wonderful thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings, and the sons of God living in His word. Jesus Christ, the great I am. I've got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to say, and I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. That devil had me bound. Jesus set me free. That devil had me down. Jesus set me free. That devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. No turn back, I won't turn back. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. No turning back, I won't turn back. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I
I made up my mind. I serve the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Oh, the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. For the joy of the Lord is my strength. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah, praise God for saving me. When I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah, praise God for saving me. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, oh yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad. No, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His court with praise. I will say this the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His court with praise. I will say this the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. Rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh rejoice, oh rejoice, oh rejoice, the children of the Lord. Oh rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. Praise the Lord, say praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Say praise the Lord, the children of the Lord. I've got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I've got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart.
I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Then Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. Amen! May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Yung puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamanga-niyang ko. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Amen. Hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head. I can feel Him in my head. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head. I can feel Him in my mind. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Oh, di ba Diyos ay buhay, amen. Di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubog. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Holy Ghost and fire, that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire, that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. All over me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We no longer be, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. No longer be, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay darako po sa ating pong mga solemn songs. Praise the Lord. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating pong beloved elder, mga minamahal, tayo po muli ay manalangin. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo, muli kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat malapinoon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkalamo sa bawat sa amin, lalo na po malapinoon, hallelujah, sa iyong abang lingkod, hallelujah, sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, at kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba malapinoon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan malapinoon. Sa mga oras di po namin nababantin ay mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Gamitin mo lamang po ang iyong abang lingkod malapinoon, maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala. Langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming iaalis iyo, maging ang mangunguna po sa amin o malapinoon, hallelujah, sa pagpapaawit. Gamitin mo pong daluyan ng masaganang pagpapala at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong daily beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord, God bless po sa ating beloved elder, beloved Alvin. Sa oras namin, mahal, tabi magpatuloy mo na sa pagpupuri sa ating mga customers ngayon. QG. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong naranasan katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lalisay sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong naranasan ang katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lalisay sa araw-araw. Di ako sasawang purihin ka.
minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapangang may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagsarin sa araw-araw. Di ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang kadamatang may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa'yo sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako sasawang, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay
sa agos ng mundo ito. Ako'y kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago. Kapag kulang ng langit, naghanap ako. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Ang layo ng laman ay siyang pansamantalang sagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, nagdilam saan ang tubo. Naglalaro sa langit ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago. Kapag kulang ng langit, naghanap ako. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantalang sagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, nagdilam saan ang tubo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, nagdilam saan ang tubo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko,
sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako'y gulong, di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago, pagod ng lagi nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang samantala, sagot sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, naghilam saan ang tungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, naghilam saan ang tungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, naghilam saan tungo. Kung lahat ng yaman sa mundo sa akin, at lahat ng ginawa at isip kakampi, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugo niyang dumaan para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin, at aking ipabigay upang ako ay tanghalin, na bayanin ng bawat nagdaraho sa aking kasalanan. Ito ay pagtubos, ngunit di pa rin
sapat, tunay na higit sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugo niyang umaral para sa aking kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin, at lahat ng ginhawa at naisip kakampi, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa lubong dumaan para sa aking kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa lubong dumaan para sa aking kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin at aking ipamigay, upang ako ay tanggalin na bayanin ng bawat nagdarako sa aking kasalanan. Ito ang ipagtubos, ngunit di pa rin sapat, ang tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Yes, Lord, hallelujah. Ang bayan ay di sapat sa dugo ng dumaan sa aking kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, at tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Yes, Lord, hallelujah. Ang bayan ay di sapat sa dugo ng dumaan para sa aking kaligtasan. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit matitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kampi mo? Ang dugo at buhay ko laan sa'yo. Bakit ako maglilingkod sa'yo?
ang buhay ko. Hallelujah. Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko laang sa iyo. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi ang gantimpala ang naasahan ko, kundi lagi ang dahilan kung bakit ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan at kapalit o Diyos, pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay pula, at parang nababalik na raw ako. Hallelujah, hallelujah. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimpalang ang naasahan ko, di lagi ang dahilan kung bakit ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos, pag-ibig. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Ang tanging dahilan, hindi ang gantimpala ang naasahan ko, kundi lagi ang dahilan kung bakit ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko, Diyos, pag-ibig ang tangis, Lord, hallelujah, dahilan. Sadyang kay buti ng aking Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya patuloy na laan.
Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko damdamin, karapalan niya pupurihin. Dakila ka, O Diyos, dapat ka ng tunay, magmula sa ugat ang lahat. Mundo'y magtunaw man, maasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, dapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat at aming nais. Mundo'y magtunaw man, maasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, karapanan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigat-bigat, tagumpay man ay naroon. Haluin ng pag-asa kung kailangan hirahon. Pag-ibig mong alas sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magtunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Pagkat wala ng pagsubok na dinanas mo, na hindi pa inalam ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinanas mo, na hindi pa inalas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo. Halika, lumapit ka, anak ko na wala mga kasalanan mo ay humilimot na. Sa bika ko na mayakap ka, at sa bibigay ay magpili ka. Halika
ka lumapit na. Anak ko nawala, ang kasalanan mo ay nilibot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwin ay makapiling ka. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo nayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinakbo at binahan magpakailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam na ako'y tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo nayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinakbo binahan magpakailanman. Magpakatan, huwag maghina, na laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Magpakatan, huwag maghina, na laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Mayabang alam natin nasa Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Mayabang alam natin nasa Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Nang ako'y ay malapasiw, di alam kung saan tulong. Sipag ilangin, litong-lito, Diyos, ikaw nga ba ay tutuon? Landas ko ay nasa kadiliman, di yan ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging kasal, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking nakakuha, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dahil di na kinagunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas, glutag at halong. Ang buhay ko, si Kristo ang may hawak.
liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamasuho. Hanggang si Kristo'y aking nagtaguan. Lahat ng hinapanap, buhay mo'y narin binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. He'll never be up from the miry way. He planted my feet on the highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Let it be up, up, up. We'll let it be up from the miry lane. He planted my feet on the highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Let it be up, up, up. Oh, search the old gang and know my heart. Find me and know my Lord, and see if there be some way and ways of me. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong malihan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kagalakan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong malihan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay ang kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay. Purihin ang Diyos siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos siya'y sambahin. Halina't sama tayo'y humawit at papuri sa habang buhay.
siyang tunay. Ben, hallelujah. Halina't sama-sama tayo'y umawi hanggang huli sa habang buhay. Kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aming itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y umawi hanggang huli sa habang buhay. Kay siyang tunay. Lugad, hallelujah. Halina't sama-sama tayo'y umawi tamang huli sa habang buhay. Kay tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aming itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aming itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Sadyang kailangan mo sa akin upang ako'y iyong kaibig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarin. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na langis mo, huminahal. Kaya ang hawig ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Kung ka'y sarap umawit, kawiling panalangin, puso mo'y humina sa tuwa, sa kalagaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinaawit, nagpumunyi pati ang salangin sa tuwa, sa kalagaya. Mga awiting matalangin ko, ibang likayang sigayatin, hinikayang lusa. Ano bang awiting magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng saya, magmula si Jesus makilala. La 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 la. Puso mo'y hina sa tuwa, sa kalagaya. Mga awiting makalangit ko nagat halo-halo. Ibang ligayang siyo'y hinikayang lumasan. Ano bang awiting magsalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Masila ng siya magmula si Jesus ay makilala. Oh, di ko man makirang
kagandahan ng buhay ko. Dito sa iba ng mundong napakagulo, ako'y patuloy tawag lingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy tawag lingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, at walang sino man halang. Ito'y sa tiyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang nasiyahan doon sa kalangitan, atin sa pangarap lang lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panarigo, at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Hallelujah! Sapagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man hahalang. Ito'y sa tiyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang nasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang lamang. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, is the God. For Jesus Christ, the King of Kings,
of glory, hallelujah is the coming. For Jesus Christ our Lord, we come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to pray. Gotta praise Him, gotta praise Him, gotta praise our God. Oh, God, hallelujah is the coming for Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming Jesus Christ, our Lord. Praise His holy name, praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord, praise His holy name, praise and praise the Lord. Praise His holy name, Jesus is my Savior, praise His holy name, Jesus is my Savior, praise His holy name, praise and praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise and praise the Lord. Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise and praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Lord, oh my soul. Lord, there is within me. Praise His Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody say, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ganyan po mga minamahal, dapat po tayo mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan sa awit 2:11, kinakailangan po natin paglingkuran ng mahal na Panginoon, may takot, may kagalakan at panginginig. Serve the Lord with fear, with joy and trembling. Yung po yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo upang tayo makalugod-lugod sa Kanyang banal na harapan. Mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, yung mga inawit nating papuri sa ating mahal na Panginoon. Ito po mga minamahal, mabuti, mga minamahal na tayo umawit ng pagpuri sa Diyos sapagkat maligaya ang pagpupuri ay nakalulugod. Sabi po ng awit 1 Corintios 7:1 po mga minamahal. Kaya po mga minamahal, isinasagawa po natin mga minamahal yung unang yugto po ng ating banal na gawain, mga minamahal, upang ipabot natin sa ating pagmamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat. Yun po yung hinahanap niya sa lahat ng tao, mga minamahal. Kaya nga po nilikha niya ang tao upang mayroon po magpuri, magpasalamat sa Kanya, mga minamahal. At narito po tayo sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, lagi nating alalahanin, mga minamahal, ang mga dakilang tanda himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Huwag daw po natin kalimutan ito, mga minamahal. Ito po yung hinahanap na malapay noon para sa ating malapin lahat ng ginagawa po natin, mga kakaluwalhati po ng kanyang banal na pangalan, mga minamahal, sa kanyang kaliligaya po sa atin, mga minamahal. Ay, hindi lamang po para sa atin ito, mga minamahal, lalo na po nakawibkas po tayo, mga minamahal, sa buong mundo, mga minamahal. Sapagkat marami po ang tao, mga minamahal, na hindi nila alam ang Diyos ay nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman. Hindi nila alam ang Diyos ay nagliligtas. Kaya nga po, marami mga minamahal na mamatay. Tingnan niyo po ang ospital, halos punuan na po sa buong mundo, mga minamahal. Sapagkat hindi nga po nila alam, mga minamahal, na mayroong Diyos na nagpapagaling, mga minamahal. Maraming namamatay, mga minamahal, sa mga aksidente, sa mga salot na lumalaganap, digmaan. Ang kanilang inaasahan, ang sabi ng banal na kasulatan, wag daw tayo magtiwala sa tao o sa Pangulo na hindi makapagliligtas. Ang tangi natin pagkatiwalaan, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon, na lahat na ito, mga minamahal, ay kanyang pangako, mga minamahal. Ngunit walang Diyos sa mga tao, mga minamahal. Para sa kanila, walang Diyos, walang nag-iingat, walang nagliligtas, mga minamahal. Walang nagpapagaling ng karamdaman, walang nagbabago ng buhay ng tao. Narito, mga minamahal, ating ipaalam sa buong daigdig, mga minamahal, sa mga nasa hospital, mga minamahal, kung may mga nanonood sa hospital sa mandupalot ng daigdig, mga minamahal, na mayroon Diyos na nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay ng tao, nag-iingat, nagliligtas, mapagbiyayang Diyos, Diyos na hindi nagtatangi ng tao, lahat ng tao, ang ibig niya, mga minamahal, tumanggap ng biyaya na pangako niya ng kagalingan ng karamdaman. Higit sa lahat, kaya ginagawa ito, mga minamahal, upang lahat ng tao, mga minamahal, maniwala sa Kanya upang magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya po, yung mga viewers po natin sa mga bisita, narito po maliwanag, mga minamahal, salita na mahal na Panginoon sa apat na pinagpalang ating mga kapatid ng pahayag, mga minamahal, na ng kabutihan na mahal na Panginoon sa kanilang karamdaman na walang kagalingan, mga minamahal, sa kanilang mga problema na walang kalutasan, mga minamahal. Sa mga kahirapan ng buhay narito, mga minamahal, ipinangako na mahal na Panginoon ang saganang buhay, kagalingan ng karamdaman, ating minamahal nating kapatid. Sila po'y magpapatuto, mga minamahal, sa buong mundo, sapagkat live-cast po tayo, mga minamahal, sa buong mundo, mga minamahal. Kaya po mapalad po kayo, minamahal namin mga kapatid, na magpapatutuo. Ay yung patutuo, mga minamahal, talaga po mapaparoon, mga minamahal, sa man lugar, mga minamahal. At mapapakinggan nila, mga minamahal, upang sila din po ay magkaroon ng pag-asa, umasa sa mahal na Panginoon. Nasasabihin nila ang mayroon palang Diyos na tunay, mga minamahal, nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay ng tao, nag-iingat, nagliligtas. Ay kawawa po ang mundo, mga minamahal. Sa totoo lang, sa ngayon, kawawa ang mundo, mga minamahal. Wala na masulingan ng tao, wala silang nalalaman na magliligtas sa Kanya, kundi yung sarili nila, mga minamahal. Kaya, bago po tayo mag-umpisa, mga minamahal, sa buhay na patutuo na apat nating kapatid, nagpapahayag ng kaluwati ang kapangyarihan na mahal na Panginoon, atin daw ipahayag sa buong bayan, sa buong bansa, mga minamahal. Malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang papurit, paglulahati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan. Doble paggalang sa ating respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Ganon din po sa kanilang anak, mga manugang nga po. Magandang hapon po sa ating mga pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak na katuwang niya po na nagpapagalang ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito. Sa ating mga beloved elders, nakasama po natin, magandang hapon po sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po sa mga baguhan, bisita po, kung meron, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating mga webcast through Facebook, live stream sa YouTube channel, mga followers po natin, magandang hapon po sa ating lahat. Bali siguro po mga minamahal, 5 to 7 minutes ang maximum po, mga minamahal, sapagkat maigsi po
ang oras natin sa gawain po natin ating midweek service Wednesday po, mga amin itong Wednesday. Mga amin na maganda po ang ating beloved kapatid, ating beloved, unang magpapatuto po, ating beloved brother Fernando de Guzman, sundan po siya ng ating beloved sister Deron Dumundon po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Rinrin Saklit, at ang huli magbabahagi po ang ating beloved brother, sister Trixian Bigao. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po ang unang magpapatuto ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved sister Diron Dumondon po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas, papuri, pagluluwalhati, pagsamba, naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating minamahal, Pastor Will D. Almeida. At ganun din po sa pag-alaala ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po sa kanilang pamilya, beloved family Almeida. At ganun din po sa mga pastoral workers sa pangangasiwa ng ating beloved elders, beloved Ordained Preacher Brother Boboy Nair, at ganun din po sa ating beloved elders, at ganun din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako'y bumabati ng isang magandang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako'y napupuri at nagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay sa ministeryong ito, mga minamahal. Noong araw, mga minamahal, na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, meron po akong kapatid na nakakilala sa misteryong ito, mga minamahal. Siya po ang inanyayahan po ako sa gawain ito, mga minamahal. Fellowship Overnight Prayer po yun, mga minamahal, 1998 po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay umatin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagpasok ko pa lang sa pintuan ng ating gawain, mga minamahal, mayroon po akong naramdaman, mga minamahal, na malamig na bagay na pumasok sa akin, mga minamahal, na isang malamig na bagay, mga minamahal. Habang mga awit, mga minamahal, nagpupuri, mga minamahal, na sa kalagitnaan po ako, mga minamahal, sa soling song, mga minamahal, ako po'y napalahuwa, mga minamahal, luha po ng kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, pinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Tinanggap ko po, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, nang ako'y umahon, mga minamahal, umuwi po ako, mga minamahal, na galak, mga minamahal. Lahat po ng aking makasalubong, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po'y dumalo ng 3 bisis sa isang linggo, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa pagpupuri, mga minamahal, sapagat nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal, sa kaligtasan na binigay sa atin, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalaktihan, mga minamahal. Sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Minahan po, mga minamahal. Napakalaking minahan po yung mga minamahal, sa dako po ng Masinloc, Sambales, mga minamahal. Doon po ako lumaki, mga minamahal. Ako po ay nabarkada na po, mga minamahal. Natuto na rin po akong uminom ng alak, mga minamahal. Umihit-hit ng mga marijuana, mga minamahal, sabagat marami po akong kaibigan, mga minamahal. Umuwi po ako niyan, mga minamahal. Hindi po alam ng aking mga magulang, mga minamahal. Gabing-gabi na po, mga minamahal. Nasa akin lahat ng kalanyawan, mga minamahal, ng isang kabataan, mga minamahal. Kalanyawan po ng mga laro, mga minamahal. Bowling, basketball, billiard, nandun na po lahat.
Nandun na po lahat ng mga kalinyawan na sa akin, mga minamahal. Ganon din po sa pag-iisip sa isang babae, mga minamahal, nandun po rin po ang karumihan ng aking kaisipan, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, araw ng December, mga minamahal, year 1987, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ako po'y naliligo, mga minamahal, sa bahay, mga minamahal, sapagkat may okasyon na napakalaki, mga minamahal, isang victory ball, mga minamahal, December po yun, mga minamahal. Hindi ko po alam ito mangyayari sa aking buhay, mga minamahal. Bis na bis po ako, mga minamahal. Hanggang sa ako po'y napaaway, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, naulian po ako ng baril po, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, travel nila, mga minamahal, sa bayan ng Masinloc, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, hindi po alam ng aking mga magulang, mga minamahal. Hanggang sa nabalitaan nila, kinaumagahan, mga minamahal. Pinuntahan po nila ako sa Masinloc, mga minamahal. Nandun po ako nakulong, mga minamahal. Dahil sa ako po'y napaaway, mga minamahal. Isa pa yun, yung dala ko po na baril, mga minamahal. Hanggang naayos nila po, mga minamahal, yung problema ko po, mga minamahal. Ako'y pinalaya nila, mga minamahal. Ako'y umuwi na po sa dako po ng San Carlos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang mahal pa ay wala sa akin, mga minamahal. Wala pong pagbabago, mga minamahal, sa aking buhay. Salamat sa mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At ako po nakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagtrabaho rin po sa dako po ng Santa Cruz, Zambales, mga minamahal, isang minahan po, mga minamahal. 10 years ko po nagtrabaho po roon, mga minamahal. Nasa kalagitnaan din po kami sa kabundukan, mga minamahal. Kami uuwi, mga minamahal, bibili po kami ng baon, aakyat na naman kami isang linggo po roon, mga minamahal. Dumadalo po ako, minsan lang po sa isang linggo, mga minamahal. Ngunit nandun po ang aking pagtatapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung sahod ko po, mga minamahal, sa loob ng kinsinas, naroon na po ang ikapu at handog, mga minamahal. Sa bahagi ko po yun, mga minamahal. Hanggang sa ako umuwi dito sa San Carlos, mga minamahal, sapat yung trabaho namin, mga minamahal. Bilang sa isang minahan, ito po ay nag-close na po, mga minamahal. Kaya ako po pumunta dito po sa San Carlos, mga minamahal, year 2019, mga minamahal. Hanggang sa ako po nagpatuloy sa gawain ito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Ang pagbabago ng buhay at ganoon din po sa karamdaman na pinagaling ng Diyos, mga minamahal. May karamdaman din po ako, mga minamahal, na sakit ng ulo, lagnat, trangkaso. Yan po dala-dala ko po nung bata pa ako, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. At salamat sa mahal na Panginoon. Aking tinanggap ang ating pinakamamahal sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ako po ay nagpapatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sumasamba sa Espiritu at katotohanan, minamahal. At salamat din po sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal, sa araw-araw, mga minamahal. Kalakasan, mga minamahal, at hininga ng aking buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na padakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mga na kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Biron Dumondon po. Mga minamahal, sundan po siya na ating beloved brother Rinrin Saklip. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise God.
Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, the interim prophet of our loving God. At ang patuloy po na at akin din pong sinasariwa ang mga buting turo at aral ng ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At bumabati din po ako sa lahat ng mga Almeida children, praise God. At bumabati rin po ako sa madang hapon po sa ating pong beloved ordained preacher, beloved Bobinier, na siya pong nangangasiwa sa lugar pong ito, mga minamahal, at sa kanya pong beloved daughter, at Divine, sa mapagpalang hapon po, at sa inyo pong lahat, mga beloved brethren, sa lahat po ng ating beloved webcast viewers, ang palang hapon po sa bawat isa po sa ating, praise God. Pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating pinakmamahal na Panginoon Jesus, sa ganitong pagkakataon, mga minamahal, na ako po'y muling pinagpala niya, mga minamahal, sa hapon pong ito upang ipahayag ang kanyang dakilang kabutihan sa aming buhay. Purihin ang ating pinagmamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa kagalingan ng aming mga karamdaman, mga minamahal, sapagkat ang inyong pong abang lingkod, mga minamahal, meron po akong migraine po, mga minamahal, andyan ang back pain po, at nagkaroon din po ako ng 4 na mayuma po sa aking pong reproductive organ, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, purihin nating dakilang Diyos. Ako po ay nanampalataya sa ating pinakamalang Jesus. Ipinagkatiwala ko po ang makaramdaman na yan, mga minamahal. Sa dakilang kabutihan ng ating pinakamalang Jesus, yan po ay pinagaling. Wala pong gamot, wala pong doktor, walang operasyon. Yan po ay tinunaw ng ating pinakamalang Jesus. Praise God. At pinupuri ko din po at pinapasalamatan ng ating pinakamalang Jesus. Maging ang aking pong isa po sa aking mahal na kapatid, mga minamahal, na andyan po nung time po, mga minamahal, na nagbakasyon po yan galing sa ibang bansa. Nagpasama po siya sa akin, sa doktor, pang ipasuri po yung mga bukol na tumubo po sa kanyang dibdib. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na nung nakita ko po yung result po ng yung ultrasound po yung mga minamahal, andyan na hindi po mabilang kung gaano karami yung mga bukol na tumubo po sa kanyang breast. Alam niyo po, sabi po ng doktor, tanda ko pa noon, mga minamahal, sabi po ng doktor po sa kanya na kailangan ipa-opera po daw yan para i-biopsy po nila. Dahil po hindi po pangkaraniwan yung dami ng mga bukol na tumubo po sa kanya, mga minamahal. Sabalit, siniran ko po ng siniran ng aking mga kapatid ng Diyos natin pinaglilingkuran sa ministeryo pong ito ay tunay na naghihimala. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng aking mga kapatid, sabi niya, sige ate, sabi niya gano'n. Nung siya po nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, sa ating pinakamalaping Jesus, sinabi ko sa kanya na magpatuloy siya sa paglilingkod, sa pagdalo ng pagdalo. Alam niyo po, mga minamahal, na sa kanya pong patuloy na pagdalo ng pagdalo, mga minamahal, hanggang sa nagkaroon po siya ng pananampalataya sa ating pinakamalaping Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, totoo po, tunay po, dakil ang ating pinakamalaping Jesus. Ang mga bukol na yan ay tinunaw ng ating pinakamalaping Jesus. Wala pong gamot, wala pong operasyon nangyari, mga minamahal. At pinupuri po ko din po, pinapasalamatan ng ating pinakamalaping Jesus, dahil hindi lamang po ako, ang aking mga kapatid, ang kanyang pinagaling, maging ang aking mga mahal na anak, yung bunso ko po, mayroon pong week lang siya. Nung malit pa po yan, laging nagko-convulsion, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay po, napakadakilan ng ating pinakamalaping Jesus. Ang mga karamdaman na yan ng aking mga mahal na anak, maging yung panganay ko pong anak na mayroon po siyang yung pong almoranas po, at nandyan din po, mga minamahal, na minsan bigla-bigla na lamang po yan na dudumi po ng yung sariwang dugo, mga minamahal. Subalit yan po, tunay po, pinagaling ng ating pinakamamalapang Jesus, praise God. At pinupuri ko din po, pinapasalamatan ng ating pinakamamalapang Jesus sa kanya pong pag-iingat. Nung minsan po na naksidente po kami, na disgrasya po kami ng aking beloved husband po sa dako ng Tayog, mga minamahal. Dahil po sa matuloy na pagpapatagbo po namin ng dahil nung time na naka-single motor lang po kami, mga minamahal, at hindi po namin nabantayan po, mga minamahal, dahil sa bilis po ng patagbo po namin, may bigla na lamang po na motor po din po, mga minamahal, na kinating po kami, kaya nabangga po namin dito, mga minamahal. At doon nga po, mga minamahal, ako po ay nahulog sa motor at tumilapon po ako. Sa aking pagkatilapon ko po, mga minamahal, andyan po na naka-helmet po ako that time, mga minamahal. Subalit yung helmet po, hindi ko po nilakyan, mga minamahal. At na talagang naramdaman ko po yung lakas ng impact dahil po tumama po yung helmet
kung wala po talagang helmet, wasak ang aking ulo, mga minamahal. So bali salamat sa ating pinakamamahal sa kanyang pag-iingat dahil bagamat hindi ko po nilak yung helmet po, mga minamahal, sa lakas ng yung pong pagkatilapon ko po, mga minamahal, hindi po natanggal yung helmet po sa aking ulo. Kaya po rin ang ating pinakamamahal na Jesus, praise the Lord. dahil hindi man lang po naalog yung ulo ko, mga minamahal. Akala nga po ng mga tao po, yung mga bystanders po doon sa may sa lugar na yan, mga minamahal, kung saan nangyari po yung aksidente, akala po nila patay ako, mga minamahal, dahil may mga aksidente na raw po sa lugar na yan, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, bigla po akong tumayo, yung mga tao doon, bigla silang nagulat, mga minamahal, dahil akala nila patay po ako. Subalit sabi ko, nasambit ko nung time na yan na buhay ang Diyos na aking pinaglilingkuran, nag-iingat, Praise the Lord. mga minamahal. Hallelujah. Kaya Praise salamat the Lord. sa ating pinakamamahal na Jesus, maraming pong salamat sa ating dakilang Diyos na sa lahat ng oras, andyan po yung kanyang pag-iingat sa amin at maging yung praise God, yung kapatid ko po na bunso, nung aksidente po sila, mga minamahal, hindi ko ma-imagine kung paano po yung nangyari na nabangga po nila yung isang nakaparadang sakyan po, mga minamahal, dahil po blind curve po yung lugar na yon, tapos po gabi po noon, mga minamahal, so medyo madilim sa lugar na yon. Andyan po, mga minamahal, na 4 po sila nasakay po doon sa yung kulong-kulong po namin, mga minamahal, dahil galing po sila na nag-deliver po ng koko po, mga minamahal. Andyan po na tumaob po, mga minamahal, yung kulong-kulong na sinakyan po nila, tapos yung isa ko pong pamangkin na nakasakay po sa backride, tumilapon po yan, yung kapatid ko, nandun po, mga minamahal, na natabunan po sila ng kulong-kulong. So balik salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat andyan po, mga minamahal, na yung gasgas lamang po yung kanilang natamo, mga minamahal, ni Pilay wala po. Kaya salamat sa kanyang pag-iingat, salamat sa ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. So nagdalangin po pagluhod ng ating ginagalang na mala Pastor Willie Strad Almeida. Andyan po, mga minamahal, na andyan po na yung ang ating dakilang Diyos, kailanman hindi po niya kami pinagkulang, hindi po niya kami pinabayaan, mga minamahal, dahil maging sa pangangailangan po namin sa araw-araw, yung mga negosyo po namin, tunay po na sa pagtatapat po sa kaput-handog, andyan po na patuloy po na ibinubuhos ng ating dakilang Diyos yung masaganang biyaya, pagpapala po niya sa amin, mga minamahal. Kaya Praise the Lord. pinupuri ko po at pinapasalamatan natin pinakamahal po ni Jesus sa lahat po ng mga biyaya, mga pagpapala namin pong nakakamtan sa araw-araw. Praise God. Sa pagpapalang physical, material, financial, at lalong higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lahat po ng pinatutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, ay lahat po yan pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya yung mga bisita po natin, mga webcast viewers po natin, mga minamahal, lumapit na po kayo sa banal na gawain ito, mga minamahal, sapagkat hindi po biro ang panahon natin, mga minamahal. Dito lang sa Pangasinan, na araw-araw, bawat minuto may namamatay sa mga aksidente, mga minamahal, lalo-lalo na po sa motorsiklo, mga minamahal. O dito po, kung narito po kayo, maka-encounter man kayo, mangyari man sa inyo, sa atin, mga minamahal, dito po sa banal na gawain ito, may nangako po ang mahal na Panginoon, kung siya tinanggap natin, sarili natin tagapagligtas, may magliligtas po sa atin yung Diyos na buhay na ating tinanggap, mga minamahal. Kaya lumapit po kayo, mga minamahal, mararanasan niyo po lahat ng pinapatutuo ng lahat naming kapatid. Dito ay totoo, buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang kanyang pangako, ang langit at ang lupa, lilipas dapat ang kanyang salita, isang kundi, ang kanyang pangako ay mamanatili, magpakailan-kailan pa man. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Balik tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother, Rinrin Saklit po. At ang huling magbabahagi, mga minamahal, ating beloved sister, Trixian Bigao. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, paglulati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinamahal na Panginoon po lamang. At dobleng paggalang po sa ating dearly beloved Honorable Pastor and Evangelist Willie Estrada Almeida. At sa hindi malulimutang turut honor na iniwan sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Hallelujah, praise the Lord. At sa lahat po ng ating mga beloved Almeida children, hallelujah, praise the Lord. At hallelujah sa Almeida family, hallelujah, praise the Lord. May ganun din po sa mga hallelujah manggagawa po sa banal na gawain ito, hallelujah, praise the Lord. Ating mga elder of the church, hallelujah, mga workers, choir
members, instrumentalists, hallelujah. At may ganun po sa mga beloved brethren at hallelujah sa webcast viewers po. Ano yun po ang pagpapabot ko po ng hallelujah, mapagpalang hapon po sa pangalan lang po ng ating pinamalang Jesus, hallelujah. Labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan po muli pong makapagpapasalamat, makapagpaputoo, hallelujah sa araw na ito. Hallelujah. Labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus sa patuloy pong pag-iingat, hallelujah, sa mga pagpapala po, mga unexpected blessings na aking natatamasa, hallelujah. Labis-labis ko po yung pinasasalamatan sa ating pinakamahal na Jesus at may ganinin po, hallelujah, na hallelujah sa pag-i-stay po talaga sa pastoral. Talagang napakabuti po ng ating pinakamahal na Jesus dahil Praise the Lord. andyan po, hallelujah, ang hallelujah, hindi man po karapat dapat, ngunit hallelujah, praise the Lord, patuloy na ginagamit niya, hallelujah. Andun po, hallelujah, sa mga bago pong experience na aking nararanasan, hallelujah, at may ganun po sa patuloy, hallelujah, preserve na kalinga ng ating pinakamahal na Jesus, na bagamat po malayo po ako sa aking mga magulang, ngunit hallelujah, andyan po, na hallelujah, mga lubos-lubos na pagpapala ng ating pinakamahal na Jesus. May ganun din po, hallelujah, sa patuloy ko pong pagtitake ng board exam, andyan po talagang, hallelujah, hindi po ako binibigyan ng ating pinakamahal na Jesus na hallelujah, preserve ng kainaan, ngunit hallelujah, preserve pawang kalakasan lang lahat, hallelujah. Labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Jesus na andyan din po patuloy na lumalago ang aking pananampalataya, hallelujah. Kaya hallelujah, praise the Lord sa mga pagpapalang material, hallelujah, praise the Lord, pagpapalang physical at lahat tigit sa mga pagpapalang espiritual, labis-labis ko nagpapasalamat. Kaya ang pinamatas sa pupuri, paglulhati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto, mga minamahal. Yan po, mga minamahal sa ating mga kabataan, mga minamahal. Lumapit po kayo sa mahal na Panginoon at makakamtan niyo po, mga minamahal, ang tunay na kapayapaan, mga minamahal. Kagalakan sa buhay, mga minamahal, yung ang pagbabago ng buhay natin, mga minamahal, na puno-puno po tayo ng mga bisyo o pagtataniman, galit po, mga minamahal. Kung narito po kayo, mga minamahal, makikita niyo po, mga minamahal, ang Diyos natin magpapatuto na siya po yung nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Magiging kaya-aya tayo sa paningin ng mahal na Panginoon, maging sa ating gobyerno, mga minamahal. Magiging kaya-aya tayo, magiging halimbawa tayo, mga minamahal, na dito sa buong mundo, mga minamahal, na ito mga pinapayag natin, mga minamahal, ay tunay po ang siya maglalapit po sa buong mundo, sa lahat ng tao po sa buong mundo, mga minamahal. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord po. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved. Huling magbabahagi po ating beloved Sister Texian Bigaong po. Mga minamahal, sundan po sila ng ating beloved Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Praise the lamang. Lord. At ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang at sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa lahat po ng beloved workers, sa ating po mga beloved elders at sa ating po mga beloved kapatiran, maging din po sa lahat po ng mga beloved live webcast viewers. Ako po bumabati po ng isang mapagpala at magandang hapon na po sa ating lahat. Tunay nga po muli, Praise the Lord. nagpupulit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gininto ang pagkakataon na ito na maibahagi ko muli mga kabutihan, ang mga kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Tunay nga po, una na nga po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa kaisa-isang buhay na ito na patuloy niya pong ipinagkakatiwala sa inyong mga lingkod. Tunay nga po, ma-share ko lamang po sa inyong mga minamahal, maalala ko lamang po na bata pa lamang po ako, na ako din po dapuan ng karamdamang asthma. Tunay nga po yung asthma na yan ay nagpahirap sa akin, na dumadating po sa punto na sa tuwing sinusumpong po ako niyan, nangingitim na po yung aking bibig, pati rin po yung aking mga kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Tunay nga po, bilang din po sa murang edad ko po lamang niyan, lahat na rin po ng doktor ay sumanggo na rin po kami sa lahat ng doktor, at
tunay nga po lahat din po ng mga gamot na pinapainom nila sa akin, nainom ko na rin po, ngunit tunay nga pong pansamantala lamang pong kaginhawaan yung nadama ko po ng mga oras na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ang tunay na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Tunay nga po, isa po ang iyong balingkod na mabahaginan po ng kanyang mga banal na salita. Tunay nga po, at mga patotoo, mga buhay na patotoo. At tunay nga po na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa kongregasyong ito. Tunay nga po, hindi po kami nagatubiling subukan lamang po ito sa isang beses. Tunay nga po, bilang bata, andyan lamang po ako, nakaupo, nagmamasid sa mga kapatiran na nagpupuri, dyan na sa kahabagan naman po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung unang beses na po yan, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na rin po ito. At isa na rin po yung balingkod na bautismuhan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa patuloy po pala namin pagdalo na yan, unti-unti na pong inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus yung karamdaman ko pong yan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil magmula noon at hanggang ngayon hindi ko na po naramdaman ang karamdaman ko pong yan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nais ko rin pong i-share ang kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking beloved mother. Tunay nga po ang aking beloved mother po ay tinubuan ng cyst po sa kanya pong breast at pasintabi po sa mga nagbe-breaking. Ito rin po ay may lumalabas na pong dugo at likido sa breast na aking beloved mother. At sumangguni po kami sa doktor at sinabi ng doktor sa amin na kinakailangan na nga po itong operahan dahil kung hindi man po itong maoperahan, maaring ito yung mabulok at maaring ito yung maging sanhin ng kamatayan na aking beloved mother. Ngunit patuloy kami nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay nga po, a week before po ng operation ng aking beloved mother, patuloy po sumangguni po ang aking beloved father sa doktor na yan na muli pong magsagawa ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po, habang po nagsasagawa ng test sa aking beloved mother, patuloy kaming nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at humingi ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala. Tunay nga po, nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil tunay nga po, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa kongregasyong ito dahil nagulat na lamang po kami ng pagkalabas pa lamang po ng doktor na i-anunsyo niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangan operahan ng aking beloved mother dahil yung cyst po na yung bukol na po yan na nakikita po nila noon, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Kaya tunay nga pong tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang bukol na yan at lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy ko rin pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat pag-iingat niyo po sa atin. Tunay nga po, maging din po sa pagpunta ko po sa eskwelahan nandiyan ng Patnubay at gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa amin. Tunay nga po, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat po ng mga pagpapala pong yan, magmula po sa pagpapalang financial, physical, material at lalo pong higit sa pagpapalang spiritual na sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ay patuloy niya rin pong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Totoo po ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, na ang karamdaman, mga minamahal, ay sasanayan lang ng mga doktor, mga minamahal. Ngunit sa ating Diyos, for with God, nothing shall be impossible, mga minamahal. Dito po sa banal na kasulatan kasi, mga minamahal, si King Asa, mga minamahal, umasa po sa maraming doktor, mga minamahal. Kaya ang sabi ng mahal na Panginoon, dahil umasa siya sa tao, sa mga physician, siya ay namatay, mga minamahal, sapagkat hindi niya inanap ang Diyos, mga minamahal. Ngunit siya aling si Kiyas, mga minamahal, hari siya, hinapak niya, nagpakumbaba, umiyak sa mahal na Panginoon dahil sa kanyang karamdaman, kamamatay niya, mga minamahal. At nakita ng Diyos, mga minamahal, ang luha ni Ezekias. Yan, sabi niya, bumalik ka, sabihin mo kay Haring Ezekias, dinadagdagan ko po siya ng 15 taon. Ganyan po, mga minamahal. Ang Diyos natin noon, ngayon, magpakailan pa man, hindi siya nagbabago, mga minamahal. Kaya, mga viewers po namin, mga minamahal, lumapit po kayo sa banal na gawain ito, magpapatuto kayo, lahat na napakinggan nyo dito, lahat ng naririnig nyo,
mga minamahal, pangako na mahal ay magaganap sa inyo, mga minamahal. Sa pakikinig ng patutuo, nakukuha ang pananampalataya, magkakaroon kayo sa pakikinig nyo, magkakaroon kayo ng kapayapaan. Ayon sa iyong pananampalataya, maaaring unti-unting kagalingan mo. 100% pananampalataya sa oras na ito, mga minamahal kayo nanood, mga bisita, matatanggap nyo ang kumpletong kagalingan kung 100% po yung pananampalataya ninyo sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tumayo po tayo mga minamahal, samahan po natin ang ating beloved finest generation choir sa papuring awit, tanging sa ating dakilang Diyos lamang iaalay, mga minamahal. Tumayo po tayo mga minamahal, bilang paggalang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, Jesus Kristo. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus. Sons of God, march forward, for Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus. He is the oak, I am the ivy. He is the Father, I am the King. He is the Lord, I am the Visa. I am the traveler, He is the way. Hallelujah. I am the song, and He is the music. I am the love, and He is the flame. I am the flower, and He is the fragrance. I am the bride, whose name is Son of God, must forward. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus' name. Sons of God, must forward. For Jesus, I will sing hallelujah. Sons of God, must forward. Amen, hallelujah. His name. Sons of God, must forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved finest generation choir. Praise the Lord.
Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kahit ako'y nalulumo, hindi mo ako binibigay. Isang lang sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y pinanigurin. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay ko kaibigan. Thank you so much, Lord God. Maraming salamat po na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, Higit sa kanilang kailangan ka. At kung dumarating ang Habang ganito ang ating malapira sa ating kalagitnaan. Sabihin natin ang kanilang mga tamis na presensya. kahit ako naluluwa, hindi mo ako Thank you, Lord God. Thank you so much, Lord God. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa karanay, kailangan ka. At kung dumarating ang aking ikaw, Jesus, ikaw Thank you so much, Lord. Mr. Junior Caesar. kahit ako'y Pinasabi ni nalulumo, di mo Pinasiri na si ako binibigo. Hallelujah, hallelujah, Isang lang sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y pinaniguran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanilang kailangan ka. At kung dumarating ang kahit na ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kalakasan. Kahit ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y pinaniguran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanilang kailangan ka. Ikaw, Jesus. Oh God, God bless you. Know my heart, try me and know my doom, and see if there'll be some wicked ways in me. Let me in the ways, oh Lord. Let me in the ways, oh Lord. Let me in the ways everlasting.
Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Let me end away, O Lord. Let me end away, O Lord. Let me end away, everlasting. Amen. Praise the Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah. Walang hanggang pasasalamat muli. Aming pinapabot sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi ka nagkulang sa amin hanggang nag-aaliw sa bawat anak mo. Hallelujah. Kaya wala tayong may gaganti, may pagmalaki sa ating mga sarili, maminamahal, kung hindi ang tanging pasasalamat, ang ating buhay na hain, itong ating katawan ay ating ihaing buhay sa ating mahal na Panginoon sa pagpupuri. Amen. Amen. Dahil ito lamang ang mga bagay na kinalulugdan ng ating Diyos na buhay. Kaya ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, na pinagmulan ng lahat ng biyaya, mga pagpapalang ating tinatamasa, ang kalusugan, kalakasan, ang kaisa-isang buhay na ito, minamahal, na karating tayong maluwalhati sa ating midweek service. Narito tayo sa live webcast sa YouTube at Facebook, at midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. At ang buong mga kapatid namin na narito, lahat kami ay bumabati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings nating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga beloved workers, beloved elders of the church, at sa ating minamahal iniibig na mga kapatiran. Magandang hapon na po. Patuloy po tayo sa ating banal na gawain. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. At sa mga sandaling ito, maminamahal, narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay, exhortation for giving. At patuloy natin itong ipinapaalala dahil ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kabanatang 12, talatang 13, maminamahal, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Dalawang bagay dito, maminamahal, ang binabanggit. Ang sabi rito, matakot tayo sa mahal na Panginoon, at ang pangalawa, sundin natin ang kanyang mga palatuntunan. Dahil ang sabi rito, ito ang buong katungkulan ng tao. Katungkulan pala ng tao ang pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog, maminamahal, dahil sinabi po ng Juan 14:15, kung ako'y inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking mga pinag-uutos. Kaya isang araw, maminamahal, habang dumaan ang mahal na Panginoon sa isang Kapernaum, tinanong siya ng mga iskriba at mga pariseyo, at tinitempt siya, maminamahal. Talagang sinubok po talaga kung gaano kahalaga itong pagbibigay ng ating ikasampung bahagi tandog. Ang sabi po ng mga iskriba, mahal na Panginoon, nararapat bang magbuwis kay Caesar? Sumagot ang ating mahal na Panginoon, bigyan niyo ako ng dinaryo. Give me a penny, ang sabi ng mahal na Panginoon. Nung dinalan siya ng dinaryo, ang sabi niya, sino ang nakalathala diyan? Sinong litrato ang nandyan? Ang sabi po ng mga iskriba at mga pariseo, si Caesar. Tempting na akala nila, mapagbigyan na sila at mahanapan ng butas, kamalian ng ating mahal na Panginoon. Sumbalit, sumagot ang ating mahal na Panginoon na may katalinuhan. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, ibigay ninyo ang kay Caesar, dahil ang kay Caesar ay kay Caesar. Ngunit, ibigay din naman ninyo ang sa mahal na Panginoon, dahil ang sa Diyos ay sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, sa makatuwid, maminamahal, mayroon po tayong katungkulan. Kaya hindi basta-basta lang bumunot sa ating bulsa kung ano lang ating maibibigay, ano lang ating mabunot, mabarya man ito, o talagang sobra-sobra lang. Ang sabi rito, may panuntunan ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, ito ang buong katungkulan ng tao. Hindi lang ikapo, kundi kasama ang handog. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 8, maminamahal, will a man rob God?
Yes, ye have robbed me. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng tao, wherein ye have robbed me. Sumagot ang mahal na Panginoon, in your tithes and offerings. Tithes and offerings. Ang tithes po, maliwanag po yan na 10% sa lahat ng ating tinatangkilik. Mula sa ating pagkatao, anumang mayroon tayo, nagtatrabaho tayo, nagdinegosyo, naghanap buhay, may tahanan tayo, mayroon tayong mga negosyo, mayroon tayong mga lupain, lahat-lahat yan maminamahal. Dahil sinabi ng Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi tandog ay banal, pag-aari ng malapit, kinakailangan mong ibalik sa ating Diyos na buhay. Ito po ngayon maminamahal ang nagiging malaking balakid at problema sa napakaraming Kristiyano. Bakit pag araw ng linggo, punong-puno tayo, nandito tayo halos lahat? Makikita natin yun minamahal, ito yung bunga ng ating katapatan. Dahil ang sabi ng Malakay, hindi tayo makapagbibiro sa mahal na Panginoon. Talagang makikita ng mahal na Panginoon sa ating mga gawa. Kaya nga, tinitempt siya ng Eskriba at Pariseo. Ang sabi ng mga Eskriba at Pariseo, tingnan nga natin kung gaano talaga itong mga tinuturo nitong Jesus na ito. Alam niyo maminamahal, hallelujah! Nung nakita ng mahal na Panginoon ang kalagayan ng tao, kinakailangan talaga maminamahal, saliksikin natin ang banal na kasulatan. Hindi lamang yung may alam lang tayo ng kunti at akala natin may alam na talaga tayo ng lahat-lahat. Ang ikasampung bahagi tandog, ang sabi ng Malakay chapter 3 verse 10, dalhin mo doon sa kamalig ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, bubuksan niya, ang pangako niya, buksan niya ang mga dungawan sa kalangitan at ihulog ang masaganang pagpapala na anuman ang iyong kakailanganin, anuman ang inyong mga problema. Kaya ito po ang naging dahilan, mga kapatid natin. Walang-wala na nga tayo, hindi natin tularan yung taga-Macedonia. Taga-Macedonia maminamahal, bukod sa ibinigay na nila ang kanilang mga sarili, pati yung kanilang mapagbintangan, pati yung kanilang mga natatanggap, pati yung kanilang kanila pong mga pinagpaguran na mga pagpapagal, pangninegosyo, paghanap buhay, hindi nila kinalimutan ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo po ang sabi ng mga taga-Macedonia, this is to prove the sincerity of our love. Ito daw pala maminamahal ang proof. Kaya nga, kung buong katungkulan ng tao ito, at sabi dito sa 14, ang sabi rito maminamahal sa 14 ng Ecclesiastes, Kabanatang 12, sapagkat dalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito may mabuti o ito'y maging masama. Ibig sabihin, wala tayong may tatago sa mahal na Panginoon. Lahat ay lantad yan. Amen. Amen. Anuman ang ating tinatanggap, kinikita, anumang mayroon tayo. Kaya tingnan mo ang tao. Grabing pagsisikap, mula ng ipinanganak hanggang mag-aral, hanggang makapagtapos, hanggang mag-asawa, lahat, grabing pagsisikap. Pero hindi nasunod ang kalooban ng mahal na Panginoon. Ang mga mayayaman, yung mga mayayaman maminamahal, hindi makatulog dahil binabantay ng kanilang yaman, baka nakawin. Pagka dumating na ang mga terribling karamdaman tulad ng COVID-19, wala, kasama silang sinunog sa kanilang milyones. Naging abo. Walang nagawa ang kanilang kayamanan. Pero ang Diyos ay nangako. Ang sabi ng malapit, sasawayin ko ang mga mananakmal alang-alang sa inyo na mga matatapat kong anak. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi tayo naglalagay ng pera sa butas na bulsa. Laging yan may pinupuntahan. Kaya nga, sabi ng Hallelujah Malakay chapter 3 verse 18, mayroon tayong book of remembrance. Lahat ng ating mga deposito sa langit, lahat ng ating binibigay, bawat sintimo diyan, maminamahal, nariyan. Hallelujah, counted for po ng ating mahal na Panginoon. Walang nasayang. Amen. Kaya sabi rito, kahit kubling bagay, alam ng Diyos. Nung ikay kumita pa ng 100, matapat ka, 20 pesos. Kasi 20% eh. Another 10% yung handog. Yan ang interpretasyon ng ating mahal na ebanghelista, ng ating mahal na propeta, ating mahal na pastor. Nung tayo po'y kumita pala lamang ng maliit, ayan, nagtapat tayo. Kumita na tayo ng libo-libo, nagtatapat pa rin tayo dahil sa 1,000, 200. Sa 10,000, 2,000. Nung tayo kumita na ng milyon, abay tumingin na tayo sa milyon. Hindi natin tinitingnan na mayroong nagpala sa atin. Mayroon tayong covenant
mayroon tayong usapan sa mahal na Panginoon na mayroon tayong mga responsibilidad. Amen? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yung ika-10 bahagi tandog ay kinakailangan ating dalhin dito sa kamalig. Yan ang dahilan kung bakit kapag Miyerkules itong mga matatapat na Kristiyano na narito, sila lamang ang ating nakakasama. Pagdating ng overnight, yung mga nag-overnight na yan, alam natin mga matatapat na Kristiyano, sila pa rin ang ating nakakasama. Pero pagdating ng linggo, ang dami natin, punong-puno. Hindi natin alam anong mga kadahilanan kung bakit wala sila. Maaring nagtatrabaho, maaring nag-aaral, o anuman ang mga dahilan. Pero maminamahal, alalahanin po natin. Sabi nga nating mahal ebanghelista, sa ating pagsunod. 2 utos ang ating binasa kanina. Sumunod ka sa mga utos ng Diyos at gampanan mo, gawin mo itong katungkulan mo, yung pagbibigay mo ng iyong ika-10 bahagi tandog. Kaya ang sabi ng mahal na Panginoon, kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Tuparin natin. Amen. Amen. Dahil sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Doon ka pagpapalain. Praise the Lord. Sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3 pagpapala yan. Lahat ng tao ay dumarating sa kamatayan, pero maminamahal, ang Diyos ay matapat sa kanyang pangako. Imagine, maminamahal, kausap ko kahapon, isang kapatiran natin din sa dako ng Madrid, Spain. Tumawag sa akin, nagbalita lang. Mayroon tayong Bible study na nabuksan din sa dako ng Romania. At yan ay 2 araw, Biyernes at Sabado. Biyernes at Sabado. Imagine, maminamahal, Bible study, sasakay ka ng aeroplano, 3 oras, mula Madrid, Spain, papuntang Romania. At nung ako'y mag-aral sa Bible School, sa Baptist, maminamahal, alam ko yung Romania na yan ay isang lugar na talagang napakahirap dalhan ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Alam niyo po, grabing himala ng mahal na Panginoon. Mayroon tayong kababayan doon, hindi pa siya ligtas. Hindi pa siya bautismado sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. Nag-imbita na magkaroon ng Bible study doon. At ang sabi niya, pagdating ninyo dito, magpabautismo ako. Ang katabi kong bahay, mga grupo ng mga taga-GIN. Pero ang sabi na, hindi ako doon kukumbinsi. Masugid akong tagasunod sa inyong webcast sa live, sa YouTube at Facebook. Nakikita ko ang lahat ng sinasabi niyo, totoo dahil nararamdaman ko. Alam niyo po, hindi po itong ating mahal na kababayan na ito. Marami siyang negosyo. Ang sabi niya, pumunta kayo rito, 2 o 3 kayo tuwing Biyernes at Linggo. Dahil itong Sabado magpabautismo ako, ang sabi niya, sagot ko ang inyong pamasahe. 3 hours sa eroplano mula Madrid papuntang Romania. Grabe, maminamahal. Ganun magpala ang ating mahal na Panginoon. Ito po'y hindi pa Kristiyano. Hindi po na ng mahal na Panginoon para turuan ang magiging tapat. Ang sabi niya, maminamahal, saan ka raw nakakakita? Sabi ng ating preacher na nag-assign sa Madrid. Ang sabi niya, grabe, imagine nino, ang sabi niya, hallelujah, ang sabi niya, nung makausap ko, ang dami ng tinatanong ng mga, ang dami ng sinasagot ng mga tawag. Ang sabi niya, pumunta ka dito sa Biyernes, pumunta dito sa Sabado, may Bible study tayo. Di ba may cancer ka? Pumunta ka dito, yung cancer mo gagaling sa pangalan ni Jesus. Andito na ang kasagutan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tingnan niyo, maminamahal, tayo pa. Nakita na natin sa ating 2 mga mata, ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay nakalakad, ang ating mga karamdaman ay pinagaling. Pagkatapos ngayon, maminamahal, anong nangyari? Utos lang. Dito tayo tinitest to test the sincerity of your love. Itong ating kunting nakakamtan ng mga pagpapala, dito tayo sinusukat ng ating mahal. Huwag kayong mag-atubili, huwag kayong manghinayang. Ang ika-10 bahagi tandog ay hindi po yan atin. Pag-aari po yan ng mahal na Panginoon. Sa lahat, 100% natatanggap mo, pinaka-minimum 20% lang po. Pero kung gusto mong pagpalain pang lubos, dagdagan mo, gawin mong 30% yan, 40%, 50%. The more you give, the more you will be blessed. Sa panukat ng isukat, doon ka susukatin ng mahal na Panginoon. Sisiksikin, liligligin, aapawan ka, ubertikan ka pa. At ang sabi pa ng mahal na Panginoon, lahat ng hipuin na yung kamay, pagpalain ng mahal na Panginoon, pasaganain ng mahal na Panginoon. Hindi ka natatakot sa kamatayan.
Hindi ka natatakot sa karamdaman. Hindi ka natatakot sa kahirapan. Sa lahat ng mga problema, kakampi mo ang ating mahal na Panginoon. Kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Kaya kailangan lang natin maging matapat. Kaya sa pangsandaling ito, mga minamahal, ating tinatawagan ating beloved elder, Brother Alvin, upang ipanalangin po ang ating pagkakaloob. Alam na po natin ito. Nire-remind ko lang po kayo upang huwag kayong maligaw at huwag tayong mag-atubili. Ibigay ang pag-aari ng malapain. Ika-10 bahagi ng handog. Pagpalain tayo natin Diyos na buhay. Praise the Lord. Glory to God. Pumalakpak po ng malakas sa ating mahal na Panginoon, magsabi ng praise the Lord. Pagpalain tayong lubos ng ating Diyos na buhay maminamahal. Patuloy lamang tayong sumunod sa kanyang banal na kalooban sa pagbibigay na ito. Tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako. Ang sabi na ibabalik yan, hindi lang a million, a billion, trillion, quadrillion, hindi mabilang ang pagbabalik ng mahal na Panginoon sa atin sa lahat ng larangan. Pangako yan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pumalakpak muli tayo ng malakas at magsabi ng praise the Lord. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo na po ay maganda. Humawak ng ating Biblia, papel at ballpen upang itala ang ating pag-aralan. Tayo po ngayon ay makinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, dalhin ang ating pinagpalang mangaral, ating beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Palakpakan natin malakas ang ating malapit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po yung manalangin minamahal. Hallelujah. Taas po natin ating dalawang kamay. Hallelujah. O mapagpala po namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal pang Jesus. Mahal na Panginoon, kami po yung nagpapasalamat sa iyo, O Diyos. Hallelujah. Sa iyong ginitong pagkakataon na muli niyo pinagkalob sa amin. Hallelujah. Upang ikami mapapurihan ng pasalamatan sa lahat ng iyong mga ginawang pagpapala, himala sa aming mga buhay, mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po kami, O Diyos. Hallelujah. Simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song. Hallelujah. At sa mga buhay na patutuon ng iyong mga pinagpalang anak, sa iyong mahimalang pag-iingat sa iyong mga anak, O Diyos. Hallelujah. Maraming salamat, O Diyos. Hallelujah. Ganon din, hallelujah, sa katapatan ng iyong mga anak, sa pagbibigay ng kasapong bahagi, handog. Hallelujah. Mahal na Panginoon, sa iyong pagbuhos, walang mga pagpapalang, walang sapat na silid na kalalagyan. Hallelujah. Hallelujah. At ganoon din sa pag-awitan ng beloved choir, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, O Diyos. Tunay na ikaw ay nanatili laging kasama namin. Patuloy na kami hindi mo iniiwan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. At mahal na Panginoon, kami pinadako, mahal na Panginoon, na kung saan ito'y pag-aaral na yung banal na salita, O Diyos. Hallelujah. Mahal na Panginoon, kahabagan ng bawat sa amin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit bago pa lahat, O Diyos, kami po humingi ng kapatawaran sa mga kami nasumpuan sa mga kainaan, sa amin nagawa na isip, nabanggit na hindi niyo po kinalugdan, O Diyos. Patawarin po kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo tigit ang iyong malingkod, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ako humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa lahat ng aking mga pagkukulang, mahal na Panginoon, at aming samot dalangin, mahal na Panginoon, sa non-delay level Pastor Willis Almeida. Ikaw maglagay ng iyong mga salita sa aking mga labi, gamitin niyo lamang ang ibang lingkod. Hallelujah. Ako'y basahan lamang, O Diyos, kabagan mo ang ibang lingkod, mahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy kaming pagpalain, hallelujah, sa aming pagkain ito na bilang pagkain spiritual. Pagpalain niyo po kami, O Diyos, hallelujah. So, nandalaan, beloved Pastor Valdez Almeida, at aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po yung nagpapaabot ng dobling paggalang po sa ating beloved evangelist pastor, Will Distrada Almeida, ganon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ganon din ako'y bumabati din po sa kanila pong mga beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist pastor, hallelujah, Will Distrada Almeida, at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Neer, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Neer, ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na mga awit, sa ating mga minamahal na beloved instrumentalists, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na pakabuti ng ating dakilang Diyos, talaga nga tayo nabigyan muli ng napakagandang panahon, minamahal. Nandun minamahal talaga nga, noong nakaraan, grabing init. Ngayon minamahal, medyo umaraw ulit, medyo may maalansahan pa rin. Ngunit lahat ng bagay dapat pasalamatan sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, may praise the Lord. At tunay minamahal, tayo po mag-aaral ng banal na salita ng ating dakilang Diyos. Ating pong ihanda ang ating mga Biblia, ating mga talaan, minamahal. Talagang ating pong pamagatan ng ating pag-aaralan ng mahal na the best investment. Tunay nga sa minamahal talagang sa panahon ngayon, minamahal talagang napakarami ng negosyante ngayon. Halos talagang lahat ng tao talagang halos naging business-minded. Ganon din sa mga Kristiyano, minamahal talagang may mga kani-kaniyang negosyo, minamahal. Ngunit talagang dapat natin mapag-aralan, minamahal, talagang ano ba talaga ang pinaka-the best na negosyo? Lalo na minamahal sa panahon ngayon, medyo tag-init. Ano ba kayang magandang negosyo? Magtayo ng resort? Magtayo ng restaurant? O kaya magkaroon ng babuyan? Ngunit nandiyan pa ang epidemya minamahal sa mga baboy. Nandun minamahal yung mga, kahit anong negosyo, yung sa, at dito minamahal yung sa, ano yun, yung nag-interest, malaki yung may malaking pondo o kaya kahit man minamahal sa yung
yung time deposit, minamahal. Minsan, yung pera, dahil ayaw talagang malugi na minamahal, talagang dinideposit na lamang as time deposit. Basta, at least, wini-withdraw na lang minamahal yung mga kwan. Pag taon-taon minamahal, gaano mang kalaking pera, talagang napakalaki rin ng kwan pag time deposit minamahal. Lalo na minamahal, kung ating iisipin din lang minamahal, walang negosyo dito sa balat ng lupa minamahal na hindi ka pwedeng malugi. Lahat pwede kang malugi minamahal. Kahit yung mga minamahal na negosyo, kagaya nga sabi ko nga yung baboy, actually marami na negosyante rito ng mga napakalaking baboyan minamahal. Takot na mag-invest minamahal. Dahil yung mga nakaraang epidemya ng mga baboy minamahal, talagang lugi sila minamahal, bagsak sila. Talagang maraming nagbenta ng mga piggeries, mga kagamitan para sa mga baboyan minamahal, talagang ibinenta. Ganon din sa mga restaurant, kapag nagkulang ka sa pagmamanage minamahal, talagang di mo na pagtuunan ng pansin, babagsak talaga minamahal. Ngunit sa lahat na ng uri ng negosyo minamahal, talagang kung ating iisipin, parang wala lang. Ngunit hindi mawala sa ating isipan minamahal, talagang minsan may mga kapatiran tayo minamahal na talagang negosyante. Na talagang dapat na talaga nating tignan minamahal kung ano ba talagang napakagandang negosyo na nating isipin. At tayo magbulay-bulay na maigi minamahal at ating isipin yung para sa hinaharap. Alam natin, minamahal na talaga, minsan tayo nagninegosyo, tayo naghahanap buhay, dahil ating pinaghahandaan talaga yung hinaharap. Ngunit atin talagang saliksikin sa ating mga sarili, na sa ating pagninegosyo, minsan, yan ang nagagamit na minsan kaya tayo wala sa banal na gawain. Minsan yan pa ang nagiging dahilan na tayo mawalay sa ating dakilang Diyos. Kung yan ba talaga ay napag-isipan ba talaga natin, minamahal, na talagang maganda ang ating hinaharap sa ating negosyong yan, minamahal? Kung yun ba sa katagalan ng panahon ay talagang mapapakinabangan ba natin? O mabibigyan ba tayo ng magandang future talaga niyan? Tandaan natin, minamahal, gaano mang kanaganda ang negosyo mo dito sa balat ng lupa, lahat ng bagay lilipas. Ngunit ang salita ng Diyos mananatili, magpakailan-kailan pa man. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ngayon, basahin natin minamahal, dahil ang nais ng banal na kasulatan at turo mismo ng ating pinakamamahal na Panginoon na tignan daw natin talaga kung anong magandang negosyo. At isipin natin na yung mga negosyong nabanggit minamahal, nangangailangan yan na napakalaking puhunan. Mga milyon minamahal. Yung magtayo ka ng resort, milyon yan. Malaking investment. Matagal mo bago bawiin yan. Yung mga pagtayo ng restaurant minamahal, ngunit yung mga negosyong paglako-lako lang minamahal, minsan malaki pa rin ang puhunan. Mapagod. Ngunit ating basahin minamahal dito sa Aklat ng Banal na Kasulatan, dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 13. Ang talata po ay 45 hanggang 46. Amen, praise the Lord. Makisuyo po mga kapatid. Amen, praise the Lord. Aklat po ng Mateo sa kabanata ay 13 sa talata ay 45 hanggang 46. Gayon din naman, ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong nangangalakal na humahanap ng magagandang perlas. At pagkasumpong ng isang mahalagang perlas ay yumaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Sabi ng banal na kasulatan minamahal, atin daw talagang gayahin ito minamahal, na sinabi ng pinakamamahal na Panginoon na ang kaharian daw ng langit ay katulad daw ng isang mangangalakal. Na kung saan minamahal ay talagang humahanap siya ng magandang perlas o yung maganda niyang mapagkakakitaan. Na talagang in the long run ay talagang magkakaroon siya ng magandang kita. At of course, talagang dahil sa paghahanda ng kanyang magandang future. Amen? Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Aminado naman tayo, amen, praise the Lord, na talagang kapag tayo nagninegosyo, ang pinaghahandaan talaga natin future, amen. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay mo na mahal na talagang, sabi nga natin pinakamamahal na Panginoon, nung siya'y makasumpong ng magandang perlas at mahalagang perlas manamahal, siya'y yumaon at ipinagbili lahat ng kanyang magagandang koleksyon, minamahal. Yung mga magagandang perlas at binili niya yung nakita niyang sa tingin niya talagang napakahalaga. Na kung saan ay
ito nga yung sinasabi na ang kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, kagaya ng nabanggit natin kanina mga negosyo na mahal, nangangailangan itong napakaraming pera, napakalaking halaga upang mag-invest. Ngunit ang negosyo na paglilingkod sa ating dakilang Diyos, ang tanging ibibigay lang natin dito, yung puso natin at tapat nating paglilingkod. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Doon sa ating mga nabanggit na negosyo, sabi nga natin kapag kaya na napeste, kahit yung puhunan mo, lubog lahat yan. Lahat ng ininvest mo pwedeng mawala. O malugi man, manamahal. Malaki ang chance sa manamahal. Actually, marami na negosyante manamahal. Talagang nagkandabaon-baon sa utang at talagang marami nakabaonan na utang. Nandun manamahal talagang napunta lang sa wala ang kanilang mga kinita. Ang kanilang pinag-ipunang matagal. Hanggang sa manamahal na talagang, yun nga, hindi na kasi naisip na mahal kung ano ba talaga ang pinakamagandang negosyo. Kaya lalo naman na mahal sa ating mga minamahal na kapatid, kaya marami pa rin sa ating mga minamahal na kapatid na kapag minsan para bang dumarating yung panahon na kapag tayo dumadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, nandun na mahal matapos pagpalain, pagalingin sa karamdaman, nandun na mahal talagang pagkatapos lutasin ng mga problema, bigyan ng pagkakakitaan, nung pinagpala, hanggang sa tumagal-tagal na paglilingkod, medyo parang nababagot, naiinip, hanggang sa dumating na talagang kung magpuri, papalapalakpak na lang, papitik-pitik na lang, yung dating pagtalon-talon na pagpupuri, talagang papitik-pitik na lang yung balakang na gano'n, manamahal. Ibig sabihin talagang dumarating sa punto na manamahal talagang nawawala ng gana sa paglilingkod. Natila ba kung titignan natin para bang ang dating parang nalulugi, manamahal. Sa ating paglilingkod talaga, minamahal, talagang hindi kagaya nung dati, minamahal. Nung matapos tayong pagalingin, ating pinakamamahal na Panginoon, matapos tayong grabing pagpalain, pakitaan ng mga grabing himala. Anong reaction natin noon, minamahal, nung tayo baguhan pa at makaranas? Halos magsisigaw tayo, minamahal, sa pagpalakpak. Halos magtatalon, minamahal. Hallelujah. Sabi nga natin, beloved Lord the Preacher, kapag kayo nung baguhan pa lang tayo, yung linggo pa lang, ang gusto natin, Miyerkules na. Miyerkules pa lang, ang gusto natin, Biyernes na. Yung Biyernes pa lang, gusto natin linggo na ulit, minamahal. Talagang kahit mga Bible study, talagang gustong puntahan, minamahal, sa grabing kainitan, minamahal. So talagang, ibig sabihin yun yung talagang panahon na tayo nakakaramdam ng grabing pagka-first love sa ating dakilang Diyos. Talagang isang napakahalagang bagay na talagang dapat talaga nating hilingin sa ating dakilang Diyos na muli ang maramdaman, minamahal. Yung grabing ganyan na kagalakan. At talagang ating talagang maisip, minamahal, na kung ano ba talaga ang mahalaga sa lahat ng bagay. Kagaya nga ng sinabi ng banal na kasulatan na talagang yung nakasumpong araw. Dapat ganyan daw ang ating pananaw, minamahal, na talagang bigyan nating, kung hindi ko sinabi, minamahal, na talagang hindi na tayo magnegosyo. Kung talagang tayo naglilingkod sa ating dakilang Diyos, ngunit ang sabi ng banal na kasulatan, dapat lang nating i-priority ang ating paglilingkod. Dapat natin, minamahal, na talagang isa puso yung ating paglilingkod, minamahal, at alam na mahal na Panginoon tungkol sa ating mga puso, hindi tayo makapagkakaila sa ating dakilang Diyos. Sabi nga ng banal na kasulatan, alam na mahal na Panginoon, ang mga taong ito'y pinupuri ako ng kanilang mga labi, ngunit ang kanilang mga puso ay inalayo sa akin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tunay na mahal sa ating kahuliang panahon, ang mahal na Panginoon ang huhusga pa rin sa atin. Ngunit minamahal tayo nandito, minamahal, upang magtulungan, minamahal. Kaya nga meron tayong mga pag-aaral na ating ginagawa sa kahabagan ng dakilang Diyos upang talagang sama-sama natin makamtan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin, ang inilaan sa atin ng ating dakilang Diyos ay hindi biro-biro, minamahal. Hindi tutumbas kahit man ang sanlibutan, minamahal, na inilaan sa atin ng dakilang Diyos. Talagang grabe ang ating pagpapalang kinakaharap na ibibigay sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga, hindi raw tutumbas, mapasayo man ang buong sanlibutan na to. Gaano ba kahalaga ang buong sanlibutan? Hindi natin mabili-bili ito, minamahal. Ngunit ang sabi ng dakilang Diyos, mapasayo man ang buong sanlibutan. Kung mawala mo naman ang iyong kaluluwa, ay wala ring saysay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ibig sabihin niya, brother, kapag ako'y naglingkod sa ating pinakamamahal, gagawin kong priority yan. At talagang, paano ang pamilya ko? Paano ang mga
loved ones ko na umaasa sa akin. Sa totoo lang, minamahal, kung talagang mahal natin ang ating mga loved ones, kung gusto talaga natin maglingkod, at kung gusto natin talagang maging successful ang ating mga negosyo, i-priority talaga ang ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At Diyos ang magpapala ng lahat ng bagay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag natin gayahin minamahal ang kagaya na lamang minamahal. Ito ay laging talagang hinahanap ng ating dakilang Diyos. Tandaan natin, malapit na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. At isa man sa mga bagay na ating ininvest, isa man sa ating bagay na mga inipon minamahal, wala tayong pakikinabangan dyan. Lahat ng bagay minamahal ay iiwan natin niya minamahal. Paano kung mamaya bumalik na ang ating pinakamamahal na Panginoon? Aanhin natin. Sino makikinabang ng mga ininvest natin? Mas maganda pa nga yan, minamahal. Ang mga pagpapalang yan ay magamit, lalo tigit sa kalulhatian ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Batin mong basahin minamahal dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 19, ang talata po ay 16 hanggang 23. Kaya ito po yung isang binata minamahal na kung saan ni talagang namanglaw siya minamahal. Ating pong basahin mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Amen. Dito po sa Mateo Kapitulo 19, ang talata 16 hanggang 23. Amen. At narito, lumapit sa kanya ang isa at nagsabi, Guro, ano ang mabuting bagay na gagawin ko upang ako'y magkaroon ng buhay na walang hanggan? At sinabi niya sa kanya, bakit mo itinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti. Datapwat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Sinabi sa kanya, alin-alin? At sinabi ni Jesus, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag sasaksi sa di katotohanan. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sinabi sa kanya ng binata, ang lahat ng mga bagay na ito ay ginanap ko. Ano pa ang kulang sa akin? Sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig mong maging sakdal, humayo ka, ipagbili mo ang tinatangkilik mo, at ibigay mo sa mga dukha, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit, at pumarito ka, sumunod ka sa akin. Amen. Sa 22. Datapwat nang marinig ng binata ang ganitong panalita, ay yumaon siyang namamanglaw, sapagkat siya'y isang may maraming pag-aari. Sa 23. At sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo, mahirap na makapasok ang isang taong mayaman sa kaharian ng langit. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tignan natin minamahal yung isang mayaman. Nandun talagang napakayaman niya minamahal. Ngunit, medyo nakaka-worry minamahal dahil sabi nga niya, sinusunod niya na lahat. Nasunod niya na ang 10 utos na itinuro ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nung pinag-usapan ng kanyang kayamanan minamahal, talagang siya namanglaw minamahal. Imagine, sabi ng mahal na Panginoon, ibenta mo na lahat. At pagkatapos niyan, sumunod ka na sa akin. Wala nang pag-iisip na mahal, talagang pinasusunod na kagad siya ng mahal na Panginoon. Ngunit, siya ay namanglaw man ng mahal. Hindi niya pinagkait na mahal. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, kaya mag-ingat ang bawat isa man ng mahal. Talagang matuto natin dapat alamin ang dapat priority natin. Yung talagang magkaroon tayo ng listahan, ano ba talaga ang priority natin man ng mahal? Na talaga natin dapat pagtuunan. Ang kaligtasan ba? Alam naman natin lahat ng mga bagay na tungkol sa ating kaligtasan, lahat ng bagay yan ay talagang pangwalang hanggan. Ngunit ang mga bagay na material ay temporary lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin yung isang mayaman na yan mahal. Talagang namanglaw siya na mahal. At talagang hindi niya maigibap na mahal. Kagaya din ng isang mayaman na mahal. Na talagang, sabi niya, kaluluwa ko, magpahingalay ka. Dahil sa maraming inimbak niya mahal na mga kamalig, nag-imbak siya uli ng mas malalaki. Talagang sabi niya, magpahinga ka, mag-relax. At marami nang naipon, ngunit sabi ng pinakamamahal na Panginoon, sa gabing ito kukunin ko ang iyong buhay. Sino kaya makikinabang ng lahat ng iyong mga pinaghirapan? Tunay manamahal, talagang kahit sa isang kwan lamang manamahal, talagang pwedeng gawin ng ating dakilang Diyos. Pwedeng mawala sa isang kisapanta. At tunay nga manamahal, talagang dapat talaga natin pag-isipan, lalo na sa mga nalalapit na panahon nito. Dahil minsan yan ang nagagamit talaga ng kaaway upang mga Kristiyano ay mawalay manamahal. Kaya minsan ang ating mahal na kapatid, minsan sa pagpupuri, lalo na talagang ito'y oras natin upang sambahin ang ating dakilang Diyos. Minsan nagpupuri, minsan pumapalakpak na mahal ang layo ng iniisip. Minsan siguro iniisip yung baka niya, baka nakawala na. Yung negosyo kaya, sino kaya nagbabantay, baka nakukupitan na ako doon.
Talagang dapat talaga minamahal kapag oras ng pagpupuri sa banal na gawain ng pinakamamahal ng Panginoon. Talagang sinsirong pagpupuri. Ito unang isip sa ating dakilang Diyos. Lalo na sa pakikinig ng salita ng pinakamamahal ng Panginoon, dapat atento minamahal sa pakikinig. Hallelujah. Dahil sa totoo lang minamahal, ito yung mga bagay na ito ay talagang ating investment sa ating dakilang Diyos. Yung ating sinsirong pagpupuri, sinsirong pagpalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung lagi nating pagdalo 3 times a week, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung ating paglilingkod na may kabanalan, minamahal, hallelujah, yung ating pagtatapat sa ating pagbibigay ng 10 bahagi at handog, hallelujah. Yan ay investment natin sa ating dakilang Diyos. Na kapag ginaganap natin ang mga bagay na minamahal, hallelujah, pwede tayong mag-withdraw minamahal anytime. Nandyan minamahal, grabe minamahal. Akala ng iba minamahal, talagang ang paglilingkod ay talagang ordinary, hindi po minamahal. Ito ay talagang grabing negosyo ito minamahal. Bakit kanya minamahal? Kapag ka nangailangan ka ng pantuition, pwede kang mag-withdraw sa negosyong ito minamahal. Sabi mo, mahal na Panginoon, bigyan mo akong pantuition ng anak ko, mahal na Panginoon. At sa oras ng pangailangan mo, dumarating ang tuition ng anak mo. Mahal na Panginoon, wala kaming pansaing. Sa oras na magsasaing ka na, mayroon ka ng pangsaing na binigyan ng pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, hallelujah. Nandun minamahal yung talagang meron pang emergency, minamahal, na paghingi ng pondo, yung emergency klaseng withdrawal, minamahal. Talagang nandun man talagang ora-orada, minamahal. Mahal na Panginoon, iligtas mo ako. Karaka-raka, nandiyan ang pagliligtas natin pinakamamahal na Panginoon. Kagaya na lamang yung ating mga karamdaman, minamahal. Nandiyan talagang bumabalik-balik, minsan bunga ng klema, bunga ng ating mga maling gawa. Ngunit kapag tayo nagkaroon ng karamdaman, nagsisi, nagtaas tayong 2 kamay, nagsisi, mahal na Panginoon, kahabagan mo ako, pagalingin mo ako, mahal na Panginoon. Nakakapag-withdraw tayo, minamahal. Kung tayo hindi naglingkod sa dakilang Diyos, kung hindi tayo nag-invest ng ating yung sinsirong pagpupuri, sinsirong pagpalakpak, sinsirong pag-awit sa dakilang Diyos, hallelujah, paano pag tumawag tayo? Ano kaya mawi-withdraw natin, minamahal? Ngunit talagang sa totoo lang talaga, minamahal. Grabing pakinabang natin kaysa sa anumang bagay yung sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na nakilala sa ministeryo ito. Talagang, dapat talaga papag-isipan ng minamahal na kapatid. Talagang minsan, dahil minsan napupokus sa pagninegosyo, minamahal, na talagang maging yung pagpupuri sa tahanan, napapabayaan naman na mahal, hindi na makapagpuri, dahil sa mga pag-inventory ng mga negosyo, talagang halos wala ng oras. Ngunit hindi nila napag-iisip kung ano talaga ang mahalaga. Ngunit ang mga bagay na mga yan naman mahal ay lilipas lang din. Ngunit alam ba natin, minamahal, na yung mga bagay na yan na ating ginagawa, yung ating sinsirong pagpupuri, yung ating laging pagdalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon, yung ating pamumuhay na may kabanalan sa ating dakilang Diyos, yung pagtatapat sa pagbibigay ng 10 bahagi at handog natin, minamahal, yan mismo yung langis, minamahal, na ating kakailanganin pagbalik ng pinakamamahal na Panginoon. Kagaya na lamang doon sa 10 virgins, minamahal, nung sila nag-aabang sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Yung 10 virgins na minamahal, 5 doon yung mangmang at 5 din yung matalino, minamahal. Sabay sila nag-aantay, minamahal. Nung kalaunan, minamahal, yung 5 minamahal, nandun minamahal talagang naubusan sila ng langis. Wala na. Habang inaantay pa ang mahal na Panginoon. Ngunit humihingi sila doon sa mga matatalino. Ngunit hindi sila makapagbigay dahil baka nga sila rin na maubusan. So yung mga taong nagkulang sa langis, minamahal, pumunta sila at bumili. At samantalang sila bumibili, minamahal, dumating ng kasintahang lalaki. Ngunit nung pagpasok, kasama yung mga tatalino, minamahal, isinara na kaagad ang pinto. Nung bumalik yung mga 5 na bumili ng langis, minamahal, sabi ng pinakamamahal pa, hindi na sila pinagbuksan, hindi ko kayo nakikilala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay, minamahal, hallelujah. Yung langis natin, minamahal, yun yung mga ginagawa natin sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi sa tagal na ang ating pinaglingkod, hindi sa dami ng ating mga bagay na ginawa, kundi ito yung mga bagay na yung ating sincero at tapat, minamahal. Yung tapat nating pagpupuri, yung talagang sincero nating pagganap sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon, hindi kahit sa paningin ng kanino man minamahal. Nakakatakot kasi, minamahal, yung eye servant lang. Minsan tayo magpupuri lang pag nakikita ni Ate Vines, o kaya nagkikita ni Kuya Buboy, o kaya kahit sino man.
Tandaan natin, minamahal, ang ating pinaglilingkuran ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi tayo naglilingkod sa tao. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ito yung mga langis natin na iniipon natin, minamahal. Yung ating matapat na paglilingkod, minamahal, sa araw-araw na ginaganap natin ang kalooban ng Diyos, yung ating mga pagpupuri, minamahal. Kaya wag niyong titipirin yung inyong pagpupuri, yung mga inyong pagpalakpak, minamahal, yung sinsirong pagpalakpak sa dakilang Diyos, yung paghihiyaw nyo ng hallelujah, praise the Lord, minamahal. Yan ay talagang investment natin yan sa dakilang Diyos. Hallelujah. Anytime na mangailangan kayo magkaroon ng aksidente, minamahal, hallelujah, yan ang mga bagay na i-withdraw natin, minamahal. Na talagang, yan, sabihin nyo, minamahal. Kapag ka nagkasakit, yung lang dengue, minamahal. Mahal na Panginoon, pagalingin mo ang aking dengue, mahal na Panginoon. Nagpuri ka, umawit ka ng sincero sa puso mo, maya-maya yung dengue mo, wala na. Pinagpala ka ng dakilang Diyos. Magkano ang winidraw mo? Magkano ngayon ang magkaroon ng dengue, minamahal? Mababa ang 50,000, minamahal, kapag kayo nagkaroon ng dengue at nagpa-hospital. Yung mga cancer, minamahal, dito sa atin magkakaroon ng cancer, sa sinsirong pagpupuri lamang, pinagagaling na ng pinakamamahal ng Panginoon. Yung mga grabing sakit na minamahal, talagang tinanggihan na ng doktor, sa pagpupuri, pag-ayuno, pinagagaling ng dakilang Diyos. So isipin natin, minamahal, gaano kalaki lagi ang nag-withdraw natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, isipin niyo, minamahal, mag-isip tayo, minamahal, ano ang pinaka-the best na negosyo? Amen? Tunay, minamahal, talagang ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, ito'y tunay na walang kalugihan. Wala pa tayong ini-invest ditong pera, minamahal. Ito'y nag-invest lamang tayo ng ating sinsirong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang minamahal na talagang ayon sa ating mga napag-aralan, talagang ang kailangan lang talaga dito yung quality ng paglilingkod, minamahal. Nandun, minamahal, na talagang sa ating paglilingkod kasi, minamahal, hindi natin alam kung anong oras, minamahal. Ang hirap naman ng bagay na minsan matuon yung ating mga oras na hindi natin makita. Minsan nagagamit yan, minamahal. Ito sa totoo lang, marami itong pangyayari na talagang dapat mapansin natin sa ating mga sarili, minamahal. Kapag ka tayo mainisin na, magagalitin na, minamahal, tignan po natin yan dahil minsan talagang medyo nandyan na talagang nanghihina ng ating spiritual. Minsan nandun, minamahal, talagang tayo nagkukulang na sa ating dakilang Diyos. Minsan matampuhin na, makarinig lang ng konting salita, grabe ng reaksyon. Ngunit nandiyan, minamahal, talagang atin talagang tignan, minamahal. Minsan tatampo, lilipat kung pupunta na kung saan-saan, minamahal. Talagang ating tignan talaga, minamahal, dahil in the end of the day, tayo rin ang kawawa. Sabi nga, minamahal, talagang kapag ka tayo lumayo sa ating paglilingkod, wala tayong pupuntahan, minamahal. Tayo mapapariwala, tayo mapapahamak lang din. Talagang kahit ano man ang mangyari, piliin talaga natin ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, talagang lalo na ngayon, minamahal. Talagang tignan natin ang panahon, tignan natin ang paligid, minamahal. Kaliwat kanan, nandiyan na nagbabanta na, minamahal. Talagang yung gera, minamahal. Anytime, di lang natin malaman niya, minamahal. Talagang sisiklab na yan, minamahal. Maging sa atin itong panahon, kung ngayon umaabot tayo ng mahigit 50, sa susunod kayong taon, ilan na kaya? Kayanin pa kaya? Ngunit kung tayo matapat at sincero naglilingkod sa mahal na Panginoon, anumang oras magbalik ang ating dakilang Diyos. Nandiyan ang ating pinakamamahal Panginoon na laging nagmamahal sa atin. Palakpakan natin yung pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. At dito na po naman nagtatapos ang ating pag-aaral at atin na po binibigyan po ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. And praise the Lord. Aku di daw totoo, buhay na walang hanggan sa'yo. Kahit patuloy na lagi ang pagpupuy mo pagbabalik, at kahit
mo'y pinagdari, kasalanan pinatawad, hinugasan. Panginoong Isus, ikaw pa rin aking pupurihin magmula ngayon at magpakailanman. Maglilingkuran pa rin kita, O Jesus, usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang iyong sakit, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Maglilingkuran pa rin kita, O Jesus, usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang iyong sakit, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Mga minamahal, lahat ng ating mga ginagawa, nakasulat po yan sa Book of Remembrance, na sa alaala ng ating dakilang Diyos. Lahat ng ating mga sakripisyo, mga pagpapagal, mga minamahal, lahat yan alam ng ating dakilang Diyos. Lahat yan may kabuluhan sa harapan ng ating dakilang Diyos. Sapagkat hindi tayo sumusuntok sa buwan. Hindi tayo nagbabakasakali, mga minamahal. Yung ating ginagawa may kasiguraduhan, buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Mas mainam tayong mag-impok ng kayamanan sa langit kaysa mag-impok ng kayamanan dito sa lupa. Dito sa lupa, maraming magnanakaw, may kalawang. Doon sa langit, walang magnanakaw doon, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam naman ng ating dakilang Diyos lahat ng ating pangangailangan. Ang nais lamang ng ating dakilang Diyos, unahin muna natin ang kanyang kaharian, mga minamahal. Lahat ng kalooban ng ating dakilang Diyos, kailangan nating ganapin sapagkat malapit nang bumalik ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Mag-invest tayo sa negosyo, mga minamahal. Anong ating mapapala, mga minamahal? Anong future, mga minamahal? Anong future ang maibibigay ng negosyo? Maibibigay pa ng negosyo natin ang lahat, ang kaligtasan na ipinangako ng ating dakilang Diyos. Kaya ba nating iligtas yung ating kaluluwa, mga minamahal, mula sa impyerno, mga minamahal? Hindi po natin kaya, mga minamahal. Ang Diyos lamang, mga minamahal. Kaya't ilagak natin lahat ng ating pong mga gawa sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating mga minamahal, mga bisita, merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay pananampalataya. Panampalatayanan natin ang ating dakilang Diyos. Ang ating pinakamamahalapayang Jesus, siya ang Diyos. Nagkatawang tao, bumaba sa lupa. Ibinigay ang kanyang buhay upang ang sino ang maniwala, tumanggap sa ating dakilang Diyos, magmamana ng buhay na walang hanggan sa piling na ating dakilang Diyos. Ang ikalawa ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, lahat nagkasala, walang matuwid kahit isa, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos. Lahat ng ating kasalanan mula ng tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, ihingi natin ng tawad sa ating dakilang Diyos. Ang pangatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapayang Jesus. Upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan, sinasabi ng banal na kasulatan, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamalapayang Jesus.
sa kapatawaran lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang ikaapat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung tayo po ay sumubaybay hanggang sa mga oras na ito, kanina, naupaumpisa natin, mga minamahal, sa pag-aawitan ng makalangit na awitin, mga beloved choir, sa kanilang pagpupuri, ang iba, mga minamahal, umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultahe. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ay mararanasan natin, mga minamahal, kung tayo po'y maglilingkod ng tapat, patuloy na maglilingkod sa ating dakilang Diyos hanggang sa kanyang muling pagbabalik. At bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, ating itaas ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, Malapinoon, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na pangalan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo po ako. Hugasan linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Malaping Jesus, narito po ang mga kaluluwa, Malapinoon, na yung pinalapit sa iyong banal na paanan, binigyan ng pagkakataon, Malapinoon. Patuloy mo po silang kahabagan, Malapinoon. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita sa gawa't katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. O kila magpagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nabamatay ang mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dumumagos sa krus ng Kalbaryo. Abutin mo po yun ang mapagpalang kamay, umalapin lahat ng pangailangan ng bawat isa sa amin, Malapinoon. Kalakasan, kalusugan, kagalingan sa makaramdaman, Malapinoon. Kalutasan sa mga problema, tagumpay sa mga pagsubok, Malapinoon. Hallelujah. Dagdagan mo aming pananampalataya. Patuloy mo po kaming panghawakan, Malapinoon. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Praise the Lord. Ating ipatong mga minamahal ang kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Palayasin po natin yan sa pangalan ni Jesus. Mga demonyo ng karamdaman, ubusin po, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, high blood, tuberculosis, diabetes, rheuma, arthritis, kidney trouble, hepatitis A, hepatitis B, ulcer, cast out in the mighty name of Jesus. Demonyo ng panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. 3 times jump. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless po sa ating po pinagpalang mga minamahal sa hapong ito mga minamahal sa salita ng malapay ating po napakinggan. Nagsilbing pagkain natin nagugutom na kalumawin at patuloy tayong ginagabay ng malapay noon at tayo talaga'y kinakandi ng malapay sa pamagitan ng kanyang salita. Amen. At mga minamahal sa oras na tumamay tayo ating pong patuloy pinapupunan, pinabata sa upuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Amen. Doble paggalang pagbati ng isang magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, the end-time prophet of loving God. At lagi po natin naalala mo tuloy ng isang aral at pong minamahal ginagang Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa po mga beloved children, sa ating minamahal gagawa sa dakong ito, sa ating minamahal elders sa inyo po mga minamahal, datihan man, sa mga baguhan o bisita,
isang palang hapon po sa ating lahat. Amen. Darako na po tayo mga minamahal sa ating pong regular announcement mga minamahal. Tuloy-tuloy po ang banal gawain ng Malapay ng Sus na dinaraos po mga minamahal dito po sa Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Every Friday po mga minamahal ang ating pong overnight prayer. Itong darating na Friday, mag-start po tayo alas 9 ng gabi, matapos na po na alas 6 na umaga na po ng Sabado. At ang ating pong general service mga minamahal ay every Sunday. Yung darating na Sunday, mag-start po tayo alas 9 ng umaga at matatapos na po na alas 3 ng hapon mga minamahal. At ang midweek service mga minamahal, every Wednesday po yan. Tulad kanina, nag-start po tayo alauna ng hapon at matapos na po tayo nito alas 5 ng hapon mga minamahal. Amen? At yung Bible study rin po mga minamahal sa Barangay Tabag mga minamahal ay tuloy-tuloy po every Tuesday. Mag-start po alas 2 ng hapon, matapos po lang hanggang alas 5 ng hapon mga minamahal. Amen. At ang bawat gawin malapay mga minamahal, ating pagsumikapan na daluhan mga minamahal dahil ito lamang ang pagkataon na ating may pakita ang ating pagmamahal sa ating malapay noon. At talagang ang mga Kristiyano mga minamahal ay sabi nga mga minamahal habang sila ay nabubuhay ay ipinaglilingkod nila ito sa malapay noon. Amen. Praise the Lord po rin yung pinakamalapay noon. Huwag kalimutan mga minamahal yung paghulog nyo ng 5 piso, 10 piso mga minamahal dyan sa maliit na bags mga minamahal sa ating pong beloved star information. Sa inyong pag-uwi mga minamahal, idaan nyo po yan. Yung manli ko mga minamahal patuloy na pagsuporta, isuporta mga minamahal sa gawin mga Pinoon through TV program mga minamahal. Marami pong mga kaluluwa ang ililigtas ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At huwag natin kalimutan mga minamahal na maghayo mga minamahal upang yung ating mamahal sa buhay ay atin na rin makasama sa paglilingkod na ito sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sila rin magkaroon ng kaligtasan, buhay na walang gan. At syempre sa ating mga kapatiran na bihira nating nakasama na sa paglilingkod sa Panginoon, nababalitan natin na natin lang sa kalang tahanan kahit araw na gawain, huwag natin pagkain mga minamahal yung ating time, ma-follow up sila, ma-remind sila sa kalang unang ini na pag-ibig sa malapay noon, magsama-sama tayo muli mga minamahal na magpuri sa ating Diyos sa buhay. Amen? Praise the Lord. At mga minamahal, may lihans po mga minamahal at fair ng ating pong closing prayer mga minamahal. Lumapit lamang po kayo dito mga minamahal at tas mga nice mga pagkaunsel mga minamahal sa ating mga beloved sisters, lumapit lamang po kayo sa ating mga beloved at divine. Kayo po yung handle na paglingkod, nandiyan po sila sa likod mga minamahal. Sa ating mga beloved brothers po mga minamahal, sa ating mga beloved order preacher mga minamahal, handa po nila kayong paglingkod mga minamahal. At sa kapayan tulutan lang ng ating beloved order preacher mga minamahal at ating po ating divine mga minamahal. At isa po mga minamahal sa ating mahal na kapatiran po dito mga minamahal, ang father-in-law ng inyong ambal lingkod mga minamahal, ating po beloved brother Roberto Bakuyog mga minamahal ay kanina lamang po mga minamahal ay kinuha na po ng malapay noon. Sila po ay pinapahinga ng ating pinakamalapay noong mga minamahal. Amen. Salamat sa ating malapay noong mga minamahal na talagang atin silang nakasama mga minamahal, nakakamiss man mga minamahal. Ito ang unang Miyerkules mga minamahal na wala sila dyan sa kanilang upuan mga minamahal. Subalit, sabi nga mga minamahal, ay talagang wala naman tayong ibang layunin mga minamahal kung bakit tayo pumunta rito kundi ang makapiling natin ang ating malapay noon. Amen. Kaya magnais po mga minamahal na magpabot mga minamahal ng inyong pakikirami mga minamahal, kayo po ay dyan po mga sa Barangay Tubag, dyan po mga minamahal dyan po ang burol mga minamahal. Subalit sa pagkataon ito mga minamahal, inaayos pa po nilalakad mga minamahal yung sa punerarya po mga minamahal. Ibig sabihin mga minamahal, wala pa po sila mga minamahal sa nailalagay, hindi pa po sila nailalagay sa kabaong mga minamahal. Subalit dyan po ang burol mga minamahal sa resident po mga minamahal dyan sa Barangay Tubag po mga minamahal. Amen. At tayo mga minamahal ay muli, sabi nga nating mga pastor mga minamahal, ay talagang napakalapit na pabalik ng mga Pinoon. Huwag natin sayangin mga minamahal ang ating mga panahon, ang ating lakas mga minamahal, ating gamitin sa paglingkod sa malapay noon, isang tiyak na bagay. Lahat ng ginagawa ng mga Kristiyano pagsikap mga minamahal, yan ay papalitan ng malapay noon ng walang hanggan mga minamahal, na talagang kapayapaan mga minamahal at buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palapakan po natin minsan ng pang ating malapay noon. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. At kung wala na po mga minamahal, tayo po dumako na po mga minamahal sa ating pong closing prayer. Narito po ating pong beloved Elder Brother June Amaro. Amen. Upang tayo po mga minamahal ay pangunahan sa ating pong panahon. Ating pong tinatawag ating pong beloved Elder Brother June Amaro. Amen. At upang tayo po ay pangunahan sa ating pong panapos na palagin. Amen. Praise the Lord. Pagkaisa tayo manalangin mga minamahal.